Hey, what's up guys? Welcome back sa ating channel. Today magkakaroon tayo ng isang product review. I-review natin ang XIOAVV HD Web USB camera. Ano pang hinintay natin? Let's do this! So this webcam is one of the budget options na makikita nyo online. This is just gonna cost you below 800 pesos. So it comes from Xiaomi and yung pangalan niya XIOAVV. Now, hindi ko alam kung yun talaga yung basa nun. Basta pagka sinearch nyo siya yung spelling XIAOVV. And makikita nyo sa box nakalagay HD, no? HD, Xiaomi VV, HD Web, USB camera. Now, HD cameras are just 720p. Ngayon, pag sinearch nyo to, nakalagay 1080p. So, I'm not exactly sure kung 1080p ba to or 720p. Sabi sa manual, may part na nakalagay na HD lang siya and then doon sa instruction, may nakalagay din na 1080p. So, medyo nakakalito. Yung isang software na ginagamit ko, ang nakalagay dito, 1080p. So, let's give this the benefit of the doubt na full HD nga siya at 1080p. Alright? Now, anyway, let's continue. Pag-usapan natin yung makukuha nyo sa box kapag binili nyo to. So, ito yung box niya. Ayan, nakalagay ito sa loob. Of course, makukuha nyo lang, simple lang, documentation and the webcam itself. So, tatabi ko muna itong box and documentation. Talk about the webcam itself. So, all plastic siya. And then, meron siyang cable, of course, na USB 2.0. Yung length nito is around 1.2, 1.3 meters. And then, na-rotate siya 360 degrees and meron din siyang tilt. Ayan, nakikita nyo naman, di ba? And then, sa ilalim, meron kayong parang screw slot para yan sa mga tripods. For example, ito yung Joby. No, pwede nyo ilagay yan dito. I-connect nyo kung gusto nyo nakalagay sa tripod. And also, meron din siya nito, no? Yung parang parang mount ninyo pag gusto nyo lagay sa likod ng or sa taas ng monitor ninyo or sa mga laptop screens. So, ipapakita natin yan. So, for example, gamitin natin itong ating MacBook Pro as an example. So, ayan. Buksan natin. Right? So, ito yung screen. And then, gusto nyo gamitin yung webcam. So, ganyan yung kalalabasan niya. Alright? Ayan. Okay? So, yan yun. So, yun lang. Yun lang yung when it comes to the physical features nitong webcam na to. When it comes to connecting this sa inyong computer, napakasimple lang. I-connect nyo lang tong USB plug na to doon sa USB port ng inyong computer. This is a USB 2.0 by the way. So, and then that's it. It's a plug and play. Alright? So, yun ang gagawin natin ngayon para magkaroon tayo ng mga iba't ibang image test. Isa-set up ko lang to. Connect ko to sa PC. And then set up ko lang yung recording software natin. Alright? Okay, so kinabit na natin yung ating XIOAVV na USB webcam. Hindi pa ito yon. Ito pa yung default ko na webcam. So, lilipat na natin doon. Ito na yung itsura niya. So, yung gamit natin ngayon is yun ng ating XIOAVV camera. Now, this one has a default mic or may mic din tong webcam na to. But we're not gonna use that. Ang gamit natin is itong ating Shure MV7 na mic right now. So, kung mapapansin ninyo, medyo hindi maganda yung image na kinalabasan kapag sinaksak nyo siya, di ba? And also, yung frame rate sobrang baba. However, there's something that we can do, no? So, gagawin natin yan ngayon. Ipapakita ko sa inyo. So, ang ginagamit natin recording ngayon is itong OBS. So, punta tayo sa OBS and piliin natin yung sa sources yung ating XIOAVV. Right-click ninyo and punta kayo sa properties. So, kung mapapansin nyo, yung kulay natin ngayon, mukha tayong salmon. Ang pink. Tapos, sobrang maliwanag. Tapos, ang baba ng frame rate. So, babaguhin natin yan. So, nandito tayo. Punta tayo dito sa configure video. Right? Configure video. And ito, makikita nyo to. What I need you to do first, punta kayo dito sa camera control. I-off nyo tong low light compensation. Medyo maganda yung lighting natin ngayon. So, pwede nating tanggalin to. Alright, apply, click OK. So, kung maganda yung inyong lighting dun sa inyong lugar or dun sa inyong pinagkukuhaan, click nyo yan. So, kung mapapansin nyo, iba na agad. Nag-iba na agad yung itsura natin, di ba? I mean, kanina, okay, click ulit to. Ayan, di ba? Ang pangit. Pagka in-click ko to,
Ayan, magbabago agad. Ang laking pagkakaiba agad nung nangyari, right? So, click nyo yung apply. And then, hindi pa tayo tapos. Punta kayo dito sa kabila, no? Sa kabilang tab. And then, what I need you to do, kasi ngayon, mukha pa rin tayong salmon, kulay pink. So, ang gagawin natin ngayon, itong U, adjust nyo siya dito, no? Adjust nyo ng adjust. Kasi itong area natin, medyo madilaw, kasi nga yung ating mga lighting nakasetup na parang medyo yellowish yung color, di ba? So, oops, not this one, itong U, no? Adjust nyo lang yung U hanggang sa maging tingin nyo malapit-lapit na sa katotohanan yung kulay. And then, click apply, and then click OK. Sobrang layo na agad nung ating kanina na image kumpara sa ngayon, right? Click OK, and then balik tayo, ipakita ko sa inyo. Ayan, bang! 'Di ba? Ibang-iba na kumpara sa kanina. Alright, so ito yung, pag binago nyo na yung settings, ito yung potential na pwedeng mangyari dito sa inyong XIAOVV na webcam. Now, one of the things about this webcam, medyo wide siya. So, 150 degree yung kanyang viewing angle. Kaya kung mapapansin nyo, medyo malaki yung nakukuha niya. Yung layo ko ngayon dito is mga around, sabihin na natin na mga 1 arm length lang, no? So, sabihin na natin mga wala pang 1 metro, mga 0.8 meters lang yan. So, ganito nakalaki yung nakukuha niya. One thing about yung mga wide angle, of course, na camera is, hindi naman lahat, pero let's say yung sample na to, medyo na di-distort na yung mga nandun sa mga extremities na part ng camera. So for example, itong line na to, no? Itong line na to, supposedly straight yan eh. And yet, kung mapapansin niyo, curve na siya. So parang medyo fish eye lens ng onti na tong ating camera ngayon. So ganyan yung itsura niya, no? Para magkaroon kayo ng idea ng kuha. When it comes to that FPS, so yung kanyang frame rate. So, sabi sa manual, this is at 30 FPS. So, tingnan natin kung medyo parang nagbe-blur ba. Parang medyo may onting blur, pero I think it's manageable. So, siguro kung lalakasan pa natin yung ilaw natin, try natin. No? Pag nilakasan natin yung ilaw natin, baka mas bago yan. Or kasi malaking bagay yung lighting pagdating dyan. No? So, ayan. Try natin lakasan yung ilaw natin. So, manageable. I'm gonna say it's yeah, it's good, no? Maganda-ganda yung kinalabasan nung pagdating diyan sa pag-blur is hindi siya yung parang nagiging matrix kayo. All right? So, that's one of the tests na ginawa natin ngayon. Just to give you an idea, again, this is an arm length, no? Yung layo ng ating webcam. Try nating lumayo. Sabihin natin mga 1.5 meters tayo dun sa camera. Ayan, siguro ito, mga 1.5 meters away sa camera. Ayan, ganyan na yung makikita niya. Malaki siya. Yung viewing angle na 150 degrees, malaki yung coverage. Alright, but then again, of course, yun nga, medyo na di-distort yung kanyang images sa gilid. So, ito yung medyo magandang lighting natin, and I advise you na kapag gagamit kayo ng mga webcam na katulad ng ganito, lalo na yung mga budget option, kailangan yung mag-compensate sa magandang lighting. So, papatayin ko yung lighting ko. Kunyari, may lighting ako dito sa harapan. Patayin ko. Okay, ayan yung kuha niya. So, medyo madilim dito sa room natin. Okay? So, ganyan yung kalalabasan niya. And then, may isa pa akong lighting dito. Papatayin ko rin. Tingnan natin kung anong kalalabasan. Ayan, madilim na talaga. So, yung natira na lang sa akin yung mga, ayan, yung mga ilaw ko sa likod, no? So, buksan ulit natin para makita natin. Yan. So, yeah. Make sure na meron kayong magandang lighting kapag gagamit kayo ng mga itong camera. Hindi naman kailangan yung mga sobrang mahal na lighting. Yung ring light, malaking bagay na yun. Ilagay nyo sa harapan or sa gilid. Basta, kailangan nyo ng ring light. Lalong-lalo na kung medyo nasa madilim kayong kwarto. So, one of the other things na gusto nating i-check dito is ano ba yung itsura kapag nag-record tayo na against the light. Now, let me be clear. Hindi advisable na kayo ay magre-record ng against the light. Don't do that, okay? Kasi hindi nga siya maganda. But this is just a test. We just wanna see kung ano yung kalalabasan niya. Alright? So, yung bintana natin or yung ating kurtina, bubuksan lang natin.
Alright, so ito yung against the light na recording nitong ating webcam na to. Ayan, nagbago na naman yung tint. Pansinin niyo. Patayin ko yung ilaw kasi mayroon naman tayong lighting. So pag wala tayong lighting sa harapan, ganyan yung magiging kulay. Ngayon, pansinin niyo yung tint, medyo parang naging greenish naman tayo. So medyo mag-a-adjust na naman kayo katulad ng pinakita natin kanina na i-adjust nyo. Alright? So, but just to let you know, yan yung itsura niya. So, hindi siya ganun kasama, to be honest, na parang hindi na talaga ako nakikita na naging sobrang dark na lang yung ating itsura, no? Or yung parang pinaka-image natin. But still, again, don't record na against the light. Hindi maganda yung makalalabasan yan in general. Alright? Babalik ko na, sarado ko na. Alright, so yan, at least meron kayong idea. Now, one of the webcams na review na natin sa channel na to, na medyo maganda yung binigay nating rating at the price point na meron siya is this, no? Itong Creative Livecam Sync 1080p. Now, this is version 1. May version 2 na nakalalabas lang. Now, what we want to do is magkaroon ng side-by-side comparison. Tingnan lang natin yung images niya. No? This webcam, yung check natin ngayon is around less than 800 pesos. Ito is mga around less than 1,500 pesos. So, almost double ng price na to. But we'll see. Tingnan natin kung pwede natin itong ma-compare. Alright? Na-connect na natin itong ating Creative Livecam Sync 1080p sa computer natin. So, nilagay na natin dito. Ayan, makikita nyo yung comparison. And kinabit na rin natin yung ating main na camera na ginagamit, no? Which is our Sony ZV-1 na nakakonect sa ating PC via a capture card, Elgato Camlink 4K. So, itong nasa taas, no, ng yung screen, that's my Sony ZV-1. And then yung nasa lower left, that's the Livecam Sync 1080p ng Creative, and then yung nasa lower right, that's the XIAOVV na webcam na nire-review natin sa video na to. So ayan yung comparison niya, no? So yung XIAOVV medyo mas wide yung angle niya, viewing angle kumpara dun sa Livecam Sync 1080p. But then I guess pagdating sa colors, mas representative or mas malapit tong Livecam Sync 1080p kumpara dito sa XIAOVV pagka kinumpare doon sa ating main na camera. So mapapansin nyo rin dito sa Xiaomi na webcam, no, medyo may part na purplish, and ito yung naging result nung kanina kasing nag-adjust tayo ng hue, di ba? Para medyo maging mas malapit sa katotohanan yung skin tone natin. Now, when it comes to dun sa kanyang frame rate, no, kung medyo may nagbe-blur ba, mukhang nakakasabay naman pareho yung webcam na to sa ating main na webcam. So, I don't have any issues with that. So, ayan, pagdating sa colors or pagdating doon sa lighting, okay naman pareho yung exposure niya. So, ayan, yan yung just a mini comparison side by side nung dalawang webcam na yan. Yung ating nire-review at saka yung medyo highly rated natin na webcam based dun sa presyo niya na na-review na natin dito. Now, one thing, of course, itong Livecam Sync 1080p natin, medyo nagkaroon na rin tayo ng adjustment para yung best na sa tingin natin na image quality ang lalabas dito sa ating recording software na sa OBS. Alright? So, yep, that's it. Balik tayo dito sa Xiaomi XIOAVV. Now, this webcam has a mic. So, ngayon ang gamit ko is itong Shure MV7. Try natin gamitin yung built-in na mic nitong webcam na to. May maririnig kayong background noise, actually may nagbabare na somewhere, pero hindi siya naririnig dito. But try natin kung maririnig dito, no? Alright, so ito na yung ginagamit natin na mic, yung default na mic or built-in na mic nitong Xiaomi XIOAVV. I'm not sure, di ko pa naririnig kung anong quality, but if you've been following this channel, I highly discourage. When I say highly discourage, as much as possible, huwag nang gamitin yung mic ng inyong mga webcam. Kasi yung mga mic ng ating yung mga webcams, no, hindi yan optimized for it. Hindi maganda yung quality. So, if you can buy a separate mic or get a separate mic. But anyway, this is that, no, ito yung sound niya kapag ginamit nyo. Built-in na mic yung XIOAVV. Alright, so tapos na lahat ng mga tests at mga comparison na gusto natin gawin para sa webcam na to.
By the way, ganyan pala yung itsura niya kapag nakasaksak, no? Iilaw yung red kapag naka-on, and then kapag may software na gumagamit sa kanya, iilaw yung green. So, hindi ko napakita kanina. Anyway, going back to the topic, no? What do I think of this webcam? Right. First off, yung munang gusto ko yung pinaka gusto ko sa kanya is yung sa frame rate niya, no? Talagang consistent siya, nakakasabay siya, walang blurred, na hindi siya nagbe-blur. Basta meron lang kayong magandang lighting, no? For sure, hindi niyo mararanasan yung parang pagka naglilikot kayo, nagmumukha kayong Matrix, no? Yung nga nagbe-blur kayo. So I like that. When it comes to the color, medyo neutral tayo dyan, just because pwede kayo maka-achieve ng magandang color, but kailangan yung i-adjust, right? So yung OBS has a way to do that. But if let's say yung mga Zoom or yung mga Skype calls or yung mga Teams meeting or any platform na parang there's no way to adjust the camera setting, then baka magkaroon kayo ng problema. However, may software naman na nada-download niyan para ma-adjust nyo yung camera settings kahit nandun kayo sa mga software na yon. So, I guess pagdating nyo sa color 50-50, just because yung by default hindi siya maganda, but there's a way para naman magawa nyo siya. Now, when it comes to that viewing angle na 150 degrees, well, it's good in a way kasi makukuha na talaga kayo. Kaso nga lang, medyo hindi ko gusto yung parang naging fisheye lens na siya na nadi-distort na talaga yung nasa extremities na part. Then, pagdating doon sa mic, forget it. Huwag niyong gamitin yung mic ng webcam na to. Buy a separate mic para maging maganda yung audio quality doon sa inyong calls or doon sa inyong mga streams. Alright, so that's it. Yan yung ating review ng webcam na to. What do you think of this webcam? Let me know sa comment section below. If you like this video, please give it a thumbs up. If you don't, give it a thumbs down. And if you haven't, please do subscribe. Maraming salamat po. I'll see you in the next videos. This is Kamotic Reviews. Peace out.